Aray, may request sana ako sa'yo eh. Dahil pinapatugtog mo yung pang Christmas mo eh. Oh, yan. Kasi naka-video tayo, naka-video. 1, 2, 3. Tumingin ka sa TV. Bakit? Dapat nandun ka din eh. Bakit ako? Di ba ako si Santa? Refreshment dito. Kay ba Santa to? Yun ba? Mareklamo. Mainit pati. Makati pa. Makati. Tanga kami. Ito pinakabata. Kaya nga, Inday Tess. Oh, Dan. Ito pinakabata ito. Ayan. Nanay ng lahat. Hindi marunong magluto ito. Pinapakinabangan ko lang pagluluto ito. Thank you. O, front view, front view. Front view muna. Dali, ayusin ko na yung buhok mo sa akin. Ayusin, thank you. Nasa kalendaryo yan. Patay ka. January. Ano, buti pa mga kaibigan, may regalo. Asawa, wala. Hoy, binuksan mo na yung regalo mo. Excuse me. Hindi, sa'yo nga, wala akong regalo. O, tingnan mo. Oo nga, hanggang ngayon wala pa rin akong Nagalakan. Kasi nga yun, hindi mo lang mabigay. Hindi mo yan. Bala ka. Walang hiya. Ito. Sana may cord? Sabi ni Ano ba yan? Sabi ni Sony. Sabi ni Dala yung cord. Bat Lady. Jolly! Jolly! Sino bat lady? Sino bat lady? Nelia. Ano Nelia? Natin niya. Jolly! Jolly! Dog style! Dog style! Dog style! Dog style! Dog style! Ito yung sa Santa. Sakit, di pa ako tapos hindi lang dog style ang kaya kong gawin. Kaya mo ba yung ano, guard? Helicopter? Wala kang regalo mo, wala ka na ano. Walang regalo si May Mami. Sabi! Oo nga eh, hindi ko alam kung papadami na. Sorry. Dali! Guard natin yung video. Makakabit ba din? Makakabit din sa TV na yun. Oo nga. Tanong mo kay Santa kung may pangkabit siya.